Good morning guys. Ngayong araw na to, magluto ako ng ginisang sardinas na may sayote. So, ito muna. Masarap kumain guys ng lutong Pinoy ngayon. Dahil wala si Ima ngayon dahil may pinuntahan siyang kaibigan, si Hana. Nagkita sila sa labas. So ako lang mag-isa na iwan sa bahay. Kaya magluto muna tayo ng pagkaing Pinoy. Sardinas na may sayote guys. Sarap sana kung may bihon ba. Sutanghon, no? Gusto ko maraming sibuyas. Ayan. So sit muna natin ng mga 5 minutes. Ayan, brown na siya guys. Light brown na. Pwede na natin ilagay yung sardinas. Mega sardines made from Philippines. So nilagyan ko ng tubig guys. So 1 minute lang na pakulo at ilagay na natin yung sayote mamaya. So ayan guys, kumulo na. Lagay na natin yung sayote natin. Ayan. Marami-rami itong sayote na to. 3 yung nilagay ko guys na sayote. Kasi maliliit naman eh. So dagdagan ko pa ng sabaw para masarap kasi may sabaw guys eh. Sarap ihigop ng sabaw ba. Dagdagan pa natin ng konti. Pakuluin muna natin tapos timplahan na. So ayun guys, kumulo na guys. Timplahan na natin, lagyan natin ng asin. Kunti lang na asin. Tsaka itong seasoning liquid. Kunti lang din kasi yung sardines kasi may naman, may lasa na yan. At pangatlo guys, kita nyo to? Sili guys, 3 piraso. So ayun guys, luto na guys. Kain na tayo. So ayun guys, kain na tayo. Ito yung yung sardinas na may sayote. So wala kasi dito si Ima ngayon guys, kaya nag-vlog ako lang mag-isa. Tara guys, kain tayo. Mahilig kasi ako sa gulay. Nung bata pa kasi ako, sanay ako dito. Kasi lumaki ako sa bundok. Yung bahay namin nasa bukid. Papa ko magsasaka. Mama ko nasa bahay lang din, kaya halos araw-araw gulay yung ulam namin, yung utan sa Bisaya. Yung ganito naman sa amin sa bundok,
Yung hinahalo namin sa sardinas ay ano, papaya. Kasi wala namang, malayo naman sa amin yung ano, yung merkado. Kaya yung nilalagay namin sa sardinas, it's either papaya or sikwa. Yung anong tawag sa English niyan? Basta sikwa tawag sa amin, tapos lagyan namin ng miswa or bihon, udong. Sarap. Hindi ko na lang nilagyan ng ano, bitsin dahil malasa naman ang sardinas. May kwento pala ako sa inyo guys na kasi yung bahay namin nasa bundok. Medyo mga 15 minutes siguro lakad galing sa dagat. So elevated kasi kaya nasa bundok yung tawag sa amin, taga bukid. So ayun. Alam niyo na yung dahil seaman ako, tapos may mga iba talagang tao na ano ba, yung hindi naman ako nagagalit sa kanila, pero may ibang tao na may masabi talaga sa iyo kahit ano pa yung gagawin mo masama or kahit gagawa pa ng kahit anong bagay, meron pa talagang masabi yung ibang tao sa iyo. Katulad sa akin, kasi nagbabarko po ako ng ano, ng 7 taon. Tapos nakapag-asawa rin ako ng ano, kay Ima. So may mga tao talagang nagsasabi na, oy, seaman ka, tapos asawa mo foreigner o ibang lahi. Bakit wala ka pang bahay? Yung parang ganon, yung hindi ko naman sila hinusgahan kasi opinion naman nila yon, yung ganyan na magsabi sa'yo. Pero parang masaktan ka rin ba kasi ano ipagawa mo ng bahay kung wala kang pera, di ba? Tsaka kaya hindi ako nakapagawa ng bahay guys dahil yung kapatid ko kasi nag-aaral pa, tapos hindi rin naman malaki yung sahod sa barko, tsaka hindi naman malaki yung sahod dito sa ibang bansa. As OFW guys na nakatira sa UK or US, makakarelate kayo sa mga sinasabi ko dahil ang akala kasi ng ibang tao na pag nasa ibang bansa ka na nagtatrabaho or foreigner yung asawa mo, mayaman ka na. Kasi pag big deal kasi sa atin pag makakita sila na yung asawa mong foreigner, sasabihin na panalo ka or yayaman ka na, mayaman ka dahil ang tingin nila sa mga puti, mga mayayaman. Pero hindi, nagtatrabaho lang din sila. Swerte na yung mga ibang mga Pilipino na nakapag-asawa ng puti na mayaman na talaga. Pero yung iba, nagtatrabaho lang. Pareho lang din sa atin. Kung hindi nagtatrabaho, walang sahod. Kaya yun. Medyo, hindi naman ako masyadong nasakta na yung sabihan ka ng ibang tao na seaman ka tapos foreigner yung asawa mo, wala ka pang bahay, ganon. Ipapakita ko sa inyo guys yung ano, yung bahay namin talagang yung kung saan doon kami lumaki at hanggang ngayon ganon pa rin yung bahay namin sa bundok. Ipapakita ko mamaya guys sa inyo. Ilagay ko dyan sa gilid ng video. Kasi sa totoo lang, mahirap din yung buhay dito sa ibang bansa. Hindi katulad sa mga 20 years ago, yung mga unang nag-abroad, kasi malaki pa yung palitan ng pounds kumpara ngayon. Kung dati mga 100 pounds, 1 pound 100 pesos ang palitan sa atin. Ngayon, kalahati na, mga 60 na lang. So hindi na rin
hindi na rin talaga, ano ba? Halos magka-balance na lang din yung ano ngayon, yung palitan, hindi na talaga katulad dati. Pero meron naman akong ano guys na nabili na ano na lupa sa tabing dagat, likod sa ano basketball court. Kaya sa ngayon, tiis-tiis lang muna dahil nga pinapaaral ko pa yung kapatid ko sa sa university. Tapos ang plano namin ni ano lang muna yung dito muna sa UK ang magbili ng bahay or maghanap ng bahay. Tapos kung may extra na doon na kami sa Pilipinas maggawa ng bahay. Kung saan nabili ko yung lupa doon sa tabing dagat. Kasi gusto ko rin na pangarap ko talaga guys na noon pa na talagang gumawa ng bahay. Dahil nga sa maraming nangyari, short sa budget, nagpakasal din kami ni Ima, kaya hindi na nagawa yung bahay. Kaya pagkatapos ng kapatid ko, sana after 3 years, kasi ano pa lang siya ngayon, second year pa lang, 3 taon pa, maumpisa na namin yung bahay doon sa sa probinsya. Kasi kung uwi kami doon ni Ima sa Leyte, wala kaming ref, wala kaming electric fan. Kaya baka mag-hotel lang siguro kami pag uwi kami ng Leyte. Gustuhin ko man nagagawa ng bahay doon, pero hindi pa talaga kaya sa budget guys, dahil yun nga, sabi ko may pinapaaral pa ako, tapos yung sahod ko rin naman dito hindi naman malaki, tamang-tama lang. Tapos yung bahay dito ng renta, mahal. Guys, may papakita pala ako sa inyo na itong bahay namin. Ayan, so itong bahay namin guys, dito kami lumaki talaga. At dito ako pinanganak. At hanggang ngayon, dito pa rin kami nakatira, sila mama, papa ko. Sa bundok yan guys. Bukid. Makikita nyo yung palibot ng bahay namin. Maraming prutas guys. Katulad ng siniguelas, bayabas. Meron din kaming suha, yung buongon sa Bisaya. And marami kaming mangga palibot guys, yung apple mango. Meron din kaming yung Indian mango. So, tsaka meron din kaming guys, yung sibuyas. At ako din na mga nagtanim dyan sa iba, at pinagpatuloy lang nila mama papa ko. Kaya nag-share lang ako sa inyo guys ba yung emotions ko na alam niyo, mas lalo kang naging motivated or naging inspirasyon mo yung ibang tao na naging successful sa buhay. Kaya laban lang tayo. Wala namang masama kung gagawa tayo ng mga diskarte katulad sa YouTube. Hindi namin nakalain na sa 3 months na kami and 3 months and half, na-reach na namin yung monetization sa YouTube. So sana tuloy-tuloy lang yung suporta nyo sa amin. Ang saya ko lang dahil noong una parang sabi ko ayaw ko dahil parang wala namang manonood siguro sa amin. Tapos biglang maraming nagsuporta, ganyan, nag-encourage sa akin na gawa ka ng mga vlog. Tapos may mga kaibigan din ako ng mga vlogger na kilala ko lang sa YouTube. Ang saya lang talaga din. Kaya mo yun ngayon,
ano na kami, 6,000 subscriber na. Kung hindi dahil sa inyo guys, wala kami dito talaga. Totoo. Kaya, from the bottom of my heart talaga, at si Ima, napaka-thankful talaga namin sa inyo guys. Dahil sinusuportahan nyo kami, nagko-comment kayo ng mga magaganda. Kaya tuwang-tuwa din kami si Ima. Tuwang-tuwa din pag may mga comment na magaganda sa amin. Yung mga bash, okay lang yun. Dahil normal lang naman yung mga tao talaga na magbabash na at opinion naman nila yon, which is acceptable naman. So ayun guys, mag-shoutout ako mamaya. Abangan nyo. See you mamaya guys. Okay guys, shoutout portion ako tayo. Shoutout kay Gerardo Elorza. Pa-shoutout Jerry Elorza from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout sa'yo bro. Shoutout kay Manuel Caber. Shoutout bro J sa next vlog mo. Pamilya ko sa Nueva Ecija. Shoutout dyan sa pamilya ni Manuel sa Nueva Ecija. Shoutout kay Richard Kimbo. Pinsan ko to sa sa taga sa amin. Shoutout boss JB from Dalumpines Street, Calabian, Liti. Shoutout dyan sa'yo sa Dalumpines. Shoutout din kay Rocky Bonavente from Cavite. Shoutout from China, Pabalan family. Coming from Esperanza, Pabalan. Shoutout kay Alan Zone TV. Pa-shoutout naman idol watching from Quezon City. Shoutout dyan sa bro. Shoutout please Pinoy Swiss abroad from New Zealand. Shoutout dyan sa taga New Zealand. Thank you so much. Shoutout kay Nilo Origi. Shoutout Nilo Origi from Marikina City. Shoutout dyan. And shoutout din kay Agent Colson Vlog. Nice video idol. Shoutout from Mitsubishi. Shoutout dyan. And shoutout kay Ming Espina. Shoutout mo ako, Ming Espina from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. New subscriber. Shoutout dyan. Sorry. May message. Shoutout din kay Nanay Susing. Congrats, pinapanood ko lahat ng videos nyo. Simula kahit di ako nakasubscribe. Say hello to Santiago family, Santa Barbara, Nueva Ecija. Hello sa taga Santa Barbara, Nueva Ecija. Shoutout din kay Ruben Candalera. Good day sa iyo kabayan. New subscribers from Dijin Port Container Terminal. Project shoutout naman kabayan Ruben dito sa Algeria. Thank you, God bless. Shoutout kay DC Pelinio. Shoutout sa iyo. Shoutout kay John Lester Serbandel. Idol Boy, pa-shoutout naman. Hihi, salamat. Shoutout bro. Shoutout din kay Pits Iso Isanan. Pa-shoutout po Ima at Che from Las Piñas. Shoutout, thank you. Shoutout kay Lisa Pagaling. Hi new subscriber, please shoutout from Marikina City, Manila. Hello sa taga Makati City. And shout out din kay Clover Colette. Idol, pa shoutout naman po. New subscribers here. Ditas Maya Jamie, yan. Channel ko po idol. Shoutout bro. Shoutout kay Ibong Martinez. Pa shoutout naman by Martinez family from Nabal, Biliran. Oh! Parang ano to, parang taga-Hubay to sa sa kasunod lang sa amin, sa barangay namin. Mga asindero to guys. Shoutout sa'yo bro. Shoutout kay Raul Belbelio. Shoutout by sa Taguig City. Shoutout kay Bin Bisinga. Bye, congrats, may kita ka na sa YouTube. Alam mo ba na-download ko pa mga video kasi gusto ko ang accent ni Ima. Paki-shoutout naman by Bisinga family from Bohol. Thank you. Thank you bro. Shoutout kay Ayelski Agmata. Pa-shoutout naman boss from Lipa City, Batangas. Shoutout sa taga Lipa. Shoutout kay Gerardo Elorza. Congrats to both of you. Of your hardship has been fruitful. Just continue doing good vlogs. Please shoutout my name from Riyadh. Hello sa taga Riyadh. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout kay GC John Maniha.
Congrats nimo bayog sa imong asawa nga cute ug gwapa. Shout out diha from Matalom Leyte. Oy kababayan, thank you. Shout out kay Trending Videos TV channel. Pa shout out bro Romeo Bermel from Iloilo. Shout out dyan sa'yo bro. And shout out din kay Ian Cast. Ito yung yung solid subscriber rin to namin. Jay nagkadugay kog sigig tanaw sa imo, nagkagwapo man kag samot. Bolero talaga to. Shout out din ha Jay from Cagayan de Oro City. Shout out din kay Edgardo Vergara. Masaya po kayo, marami siman ang dumaong, walang homesick. Shout out from Antonio, Texas. Shout out bro. Shout out din kay Idol Barison Ricardo. Shout out bro. Shout out din kay Ernst Jimenez. Shout out sa sister ko dyan. Bristol, UK. Malapit lang to sa amin. Shout out. And shout out sa lahat ng mga solid subscriber ng Filipino-British couple. Guys, kung hindi dahil sa inyo, wala kami dito. Simula nung nag-umpisa kami, patuloy nyo pa rin kaming sinusuportahan, lalo na sa mga solid talaga nagsuporta sa amin at sa mga secret viewers namin na hindi nagko-comment. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe to our YouTube channel and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa bagong videos namin. At thank you so much guys. Maraming salamat talaga guys. We're so happy. We really appreciated everything. Is oh my god, it's unbelievable. Maraming salamat talaga guys. Ingat po tayo lagi and God bless us all. And see you on our next video guys. Bye bye. Thank you.